Mga mare, mga pare, welcome back sa FarmShalan by Carol Mendoza. Salamat po, magpapasalamat muna ako dun sa mga nag-subscribe sa atin at kahit pa paano pinapanood yung ating mga video. Dito po sa FarmShalan, sobrang dami kong ginagawa. So yung gusto ko po sana ma-share lang sa inyo yung mga tanim kong gulay dito, yung mga hina-harvest nating gulay, prutas, at pati na rin itong ating mga farming gadget. Ito po mga farming gadget ko kasi ang tawag ko actually dito dapat tools to kaso parang ito kasi mga paborito ko na ginagamit dito sa ating farm, kaya hindi ako mahilig magkolekta ng mga electronics gadget. So ito yung aking mga paborito talaga na mga pinupundar na nakakatulong sa akin dito sa FarmShalan. So yung mga yan, ang dami kong naputol na mga kahoy. So ito po, maliit lang siya pero napakalaking tulong sa pagpa-farming ko pag merong na mga nabuwal na puno, ganyan. So tsaka natutuwa ako na magkaroon ako ng mga gamit na ganito. So hanggang dito na lang po at sana paki-subscribe yung aking YouTube channel FarmShalan by Carol Mendoza. Doon po sa mga nag-subscribe na, maraming salamat sa inyo. At paki-comment na rin yung mga gusto nyong makita dito sa farm o yung mga gusto nyong ipakita kong ginagawa ko dito sa farm, mga gulay, mga prutas. At paki-click na rin yung notification bell para ma-notify kayo kung meron akong mga bagong video. So ayan po, papakita ko sa inyo kasi yung puno ng mangga medyo malaki. Malaking tulong din to na sa pagpuputol nun. Kaya gusto ko lang pong i-share sa inyo. So hanggang dito na lang po at papakita ko sa inyo ngayon yung aking pagputol dun sa malaking puno ng mangga natin. So God bless po sa lahat. Bye for now.
nabunot siguro, kakarpo ayun. Tsaka kunin mo nga yung salamin ko doon sa ano. Ayun pala, ayun. Ayun sa TV. Pero yung bata na rin, nalagay yan doon sa dulo. Sa karpilya ay sasakay yan. Pero po pinapawisan. Nagmomoy. Layo mo muna nga rin, baka mapagsakan na rin ano. Yung ano yung mga naputol ko. Nag-iinit, palamigin ko muna.
O mga mare, mga pare, eto na, natapos na natin yung ating putulin na mga puno sa tulong ng aking farming gadget na chainsaw. Isa to sa paborito ko na farming tools o farming gadget ko. Malaking tulong sa mga ginagawa ko dito sa farm. Kukunin ko na rin pala yung pagkakataon na to na magpasalamat doon sa mga nag-subscribe sa channel ko, doon sa mga nanonood at saka nag-share. Maraming salamat po, pati doon sa mga nagko-comment. Salamat po. Sana po doon sa mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe nyo po yung channel ko, FarmShalan by Carol Mendoza. Paki-like and share na rin at mag-comment na rin po kayo at paki-click na rin po yung notification bell para kung meron akong mga bagong video mapanood po ninyo. Maraming salamat po sa pagtitiwala nyo sa maliit na channel ko. Sana po patuloy kayong manood ng mga video ko. Muli po, salamat.